sa pinuntahan kong kasalan? Ay, okay naman. Oo, bongga, kumare. Ang sarap ng mga pagkain nila. Oo. At saka yung ikakasal, bagay na bagay sila, kumare. Naku, Diyos ko. Para silang mga artista. Oo, bonggang-bongga, kumare. Ang daming bisita. Tsaka ang daming pagkain, kumare. Naku, Diyos ko, busog na busog ako, kumare. Oo, tinatanong pa ni kumare, bakit daw hindi ka nakarating? Ay naku, sabi ko sa kanya, ewan ko ba? Busy ata yung kumare natin sa negosyo niya. Oo, siya, sige kumare. Sige kumare, ingat. Lala, tumutawag ni kumare. Kumare ka man. Hello kumare. Kasdulat na kumare. Ay, nanganak ti kasar kumare. Sayang nga dati robot ko kumare. Mag-visit ako man. Anamod na gidi sinam'i damoy. Nakamamanti ka moy. Kinagidya kasar di damo bagay. Nang siguro di lalaki kumari. Kino nagpintas tayo babae. Nag-request mo minsan kumari. Nag-request mo ati may nga pancham. Ano di mo masayang dati robot ko. Ano insagad ko. Kiti pagsiatan na lang kumari adamat abasit na isupot ko nga igado. Take the liver from your head. Shake your look and let it fall. Laying soft on my skin.